Mga Koblax, pinapakuluan ko yung maskara ng baboy mga Koblax. Gagawin nating sisig mga Koblax. Oh my God! Pinapakuluan ko muna para lumambot na. So mamaya amino natin ngayong gabi ay sisig na maskara ng baboy mga Koblax. Favorite natin. Pakuluan muna natin mga Koblax. Yun, mga Koblax. After natin pinakuluan mga Koblax, frying pan. Kasi gabi na kasi daw mag-ihaw sana to eh. So ilalagay ko sa frying pan. So antayin lang natin yung mga Koblax na maging golden brown siya. Mga Koblax, ganoon lang. Okay na yan mga Koblax. So mga Koblax, ito na siya oh. I-chop na natin siya. So mga Koblax, chachapin na natin to. Maliliit lang mga Koblax. Mainit tong mga Koblax. Ito mga Koblax, pinakuluan ko lang to. Maskara to ng baboy mga Koblax. Mainit to. Kaya ang hirap. Ayuan natin mga Koblax. Sikit sa mga ketchup nito mga Koblax. Pinata yan. Ganyan mo. So, ito na mga Koblax oh. Na-chop na natin. So, malapit na to. Maya-maya, prepare na natin yung sibuyas. Tayo lang yung sili mga Koblax. Sili yung malaki. Para may kumakagat. Buyas mga Koblax. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반했다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Mga Koblax, mga ingredients natin, liver spread kasi wala akong atay ng manok, gagamitin natin. So, mayonnaise, itong maskara na sinap na natin, sibuyas, sili, at saka konting tuyo lang naman, paminta, at saka ito kalamansi mga Koblax, dito mawawala. So mga Koblax, simulan na natin yung after kong nilaga dito ko pinagulping. So lagayin natin yung mga Koblax itong sibuyas. Aluhan na yun naman itong konti lang itong mga Koblax. Ito ng maskara mga Koblax. Nalang natin ang apoy mga Koblax. Konting tuyo mga Koblax. Konti lang. So
sumalat na to. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going. And of course, paminta mga kablak. Ito na yung paminta natin. Paminta. Never afraid mga kablak. Kumiksisik ito mga kablak. Mga kablak pag natin, mataba. Talansi. Yun o. Black o. Never. Ay, may yung mix mo pang black. Kaunti lang. Ayaw ko na maraming mix. Iulam natin ito ng anak ko. Hindi ito pagpulutan mga ka-black. Lagyan na natin yung siling haba. Yun mo. Ka-black so. Yung siling maliit mga ka-black sa loob natin. Mamaya na natin. Lagyan na natin. Ayun mga ka-black so. Harap mga ka-black. Pagkasin. Okay, ito mga ka-blacks. You see that? Ka-blacks. Oh, see? Kain na tayo mga ka-blacks. Tayo. It's it. Kanin. Yun. Harap. What the fuck? Ah. Mainit. Ano ganyan ang trabaho dito? Ko. Guard. Shout out. Junior. 1503 TV. Paligardo. Shout out. Kain tayo. Mga ka-black. Shout out kay Idan. Kain. Don't forget mga ka-black, subscribe my channel and my YouTube page. Mark TV para updated kayo sa mga bagong videos mga ka-black para ma-monetize ako mga ka-black sa YouTube. Kaya ka-black, kaunting lambing naman, pakiclick naman.
Hit her! 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. Sige guys, see you on next vlog mga ka-vlogs. Bye-bye! 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야